So, hi! Luto na yung lechon. So, sa mga nag-aalala dyan, malinis po yung kamay ng uncle ko before nagtadtad ng lechon na yan. Chop, chop. Klaro ako ng gatsyapon para mag-istaran Wala po dili gamay makaaro ba? ng lechon basta ang gatsak-tsak klaro. Kita gud nga ay si Papang Dilayo. Gwapo na uncle ay. So, yung nagtatadtad pala ng lechon, si Uncle Tata, tsaka yan yung pinsan kong si Inchik. So, bali tulong-tulong po kaming lahat ngayon dito. Sila kilo mo ma'am. Habang nasa simbahan po yung iba. So, maguna-una na po ko sa lechon. So, ayan, tikman natin. Unang kagat. So crispy. Kain. Sa mainggit lang. Charot. Kaya pero lagi ko patilaw ng lami sa lechon. Lami kayong lechon. Humot ka ayo. Oy man, dili ka place bigan kay kani sabi. Post kay mo sa stop kay mo. Yo, nakita mo na tawa. Dumating na yung kapatid ko tsaka yung pinsan ko. So yung kapatid kong lalaki, siya yung photographer. So tapos na yung kasal. Kami sumama sa simbahan. So ayan, parating na rin yung bride and groom. So ayan, si Uncle Paul tsaka si Uncle Tata. Picture daw sila. So ayan na yung bride and the groom. So sa mga nagtatanong, yung uncle ko po ay pinakapanganay na kapatid ng mama ko. Bale, nandito kaming lahat para tulungan yung uncle ko sa kasal niya. Dahil yung uncle namin na yan ay sobrang bait po. Tuwing may kailangan sa pamilya namin, isa siya sa pinakaunang tumutulong. So, kaya ngayon sa pangalawang kasal niya, lahat kami magpipinsan at saka mga kapatid niya ay nagtulong-tulong para matupad yung kasal na pinapangarap niya. Kalampusan sa batong kinasal. Okay, patanan, we pray to bless this food that we are about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. Sa ngalan, samahan, sa anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Thank you. So you can now eat your bread. 2 more years to come. Cheers! Okay. Okay, crisscross. Oy, dulit yun. Nakana. Hinahinay. Ilang na po yung kuno. Okay. Wala na yung alcohol. Wala na yung alcohol. Dali lang. Dali lang ha. Isa po. Tangan na po. Oh. Mag-hupag yung peay. Side view. Next. Oh. Sige. Oo ka daw. Bisag 20 seconds ka daw. Bisag 20 seconds. Sige. Ala. Bibukhan yun. Alright. 10 seconds ha. Walay mo po eh. Sige. Countdown ha. 10 seconds. Side view. Dira, 10 seconds ha. Countdown in 10. Sige, go, Paul. 10, 9, 8, 7, 6, wala pa. 6, 5,
niya siya. O sa kasimana, ako giupin. Wala man po na araw man po sa gyapon akong gisulay ng kwan. Kuhay, kumusta? Kasaylo ako nga giblaktik ka kag gisukod ko sa uban sa kani. Sa kasaylo ako. Tingnan nyo naman yung kapatid ko, concentrate makinig. Gusto na rin atang ikasal. Dari po kin. Kasi pagka 2020, dito ulit sa bakasyon, nahulong ko sa ilan. Tinota. August 2021. So, ayan guys, bali hanggang dito na lang yung video ko. So, nag-enjoy kaming lahat sa kasal ng uncle ko. Thank you for watching. Babush. Mama. Hindi ka na, maparinting asin sa iyo.